Inyong mo'y delisyosang ka-love team, Mara's Tony! Mara Tony! Ikaw, anong trip mo? Shout out! Shout out sa'yo na handang-handa na maging clean ngayong 2026. Oo, tanggalin na yung mga kabahuan na ganyan. Whether sa katawan ba yan o sa cellphone! Sa cellphone mo na kapag ka binuksan ng asawa mo, ay! Paniguradong maraming makikita. Nagbabalik po ang inyong kadaldalan na daldalerang atleta DJ Maratsoni. At sabi ko nga kanina, since ilang araw na lang, actually 1 day and 7 hours to go na lang bago mag New Year, syempre gusto natin magmalinis. Gusto natin kahit papaano ngayong 2026, magkaroon tayo ng mga fresh perspective. Kahit hindi na masyadong fresh ang mukha, basta may fresh perspective. Huwag mo na i-spell, mahirap. So another way para magkaroon ng fresh perspective ngayong 2026, syempre kailangan natin mag-declutter. Kung kahapon nabanggit ko ang paglilinis ng bahay, yung mga panty na hindi na masyadong ginagamit, ngayon naman, tuloy-tuloy pa rin natin ang pagdideclutter para sa salubong 2026. In which, number 1, isang paglilinis ng cellphone. Kailan ka huling nagbula ng gallery or ang mga picture dyan sa gallery mo? Yung mga paulit-ulit na selfie. Ewan ko rin bakit sa ating mga babae, I am guilty. Sa ating mga babae, hindi naman talaga mawawala o bababa sa mga 5 piraso o 5 picture ang ating mga selfie. Na para bang habang tumatagal, ewan ko, siguro mga 30 minutes, naka 254 selfies ka na wala ka pang. Hindi ka pa decided. Tapos ang bilis-bilis sa puno ng cellphone mo, ewan ko ano ba mga pinagsisisave mo. Burin mo na yan. Wow, kumuha ka pa ng account. What if i-download mo na lang yung Love Ajo app? Mas matutuwa pa ako dyan. Pero pag ganyan, declutter ang mga cellphone, yung mga unread emails, yung mga nasa spam na messages, yung mga nagme-message request, tingnan mo baka may dyan, job opportunity, pwede ka pang lumipat. O baka meron naman dyan mga bogus-bogus, wag na, burahin mo na, wag mo nang patulan. Yan ang one way para makahinga naman ng maluwag yung cellphone mo, Day. At para habang tumatagal, syempre, mas marami ka pang makuhang picture, lalo na ngayong medianoche o aesthetic plotling na naman ang gagawin mo dyan sa lamesa nyo. And syempre, bukod sa pagde-declutter ng iyong cellphone, isa rin sa mga pinakamagandang gawin para maging malinis ang iyong sa lubong 2026. Buksan na ang alkansya. Baka mamaya. Alam mo, may nakita akong balita sa news. Merong 24,000 worth of pera na inanay lang. Inanay kasi nga tinago niya sa mga kasulok-sulukan sa mga baul. Na habang tumatagal, wala na. Anong gagawin mo sa anay? Sasampalin mo. Di syempre, pag mga ganon, yung mga pera mong mga pinagkakatago-tago dyan, kunin mo na. Bago ka pa maunahan ng mga peste. Marami pang ways para makapag-declutter. Syempre, ayaw natin ng pagpasok ng 2026 makalat Alam mo, isa rin ako sa mga pinaka-guilty. Magandang babae sa labas pero pag sa loob, binisita mo ang bahay, baby, Diyos ko, ubod ng kalat. Pero syempre, babaguhin natin yan. Baguhin natin ngayon yung 2026. Kaya ihanda mo na, Handa mo na yung mga garbage bag mo, Anyway, habang naglilinis, saktong-sakto, pampasarap ng paghahakwat. Here's another song brought to you by Rob Daniel. Nandito ako. Dito pa rin sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kabisyo tara na.